Good morning sa lahat ng mga kababayan natin na nasa zoom ngayon, lang lalo na po yung mga mahal nating mga OFW. Kamusta po kayo? Ayan, naway na sa maganda kayong kalagayan at kalusugan right this time. And of course, sa lahat po ng mga leaders natin nandito ngayon sa wealthy office po natin, again, good more earnings sa ating lahat. Ayan, pura pa kayo naman yung sarili nyo kasi nandito kayo ngayon. Alright, no? so today ay uh, meron tayong... Uh, training na kung saan is i-maximize ima natin yung inyong mga apps, okay? Upang sa ganun po ay magkaroon kayo ng mga client via online, di diba? So pagdating po kasi sa online, so marami po tayo mga kababayan diyan na hindi pa nila alam yung negosyo na meron tayo. Ayan. So kung ikay naniniwala, all right, sa online, paki-type naman ng number one. Ayan sa mga nasa-zoom natin. Sige po, para makikita po natin kung kayo po ay nakikinig sa inyong puging speaker for today. Ayan. Number one sa mga naniniwala sa online marketing, di ba? So ako po talaga from the start ay talagang masasabi ko na napakaganda at napakahusay ng nag-create ng online na yan. Kasi kung way back before, di ba? na ang pag-online po talaga ay sobrang uh, hirap. Kung baga kung wala yung online, sobrang hirap kasi papaano mo makakausap ng mabilis yung client mo kung wala kang online. Ibig sabihin, kung ika'y nagsusulat lamang, di ba, ipapadala mo pa yung uh, sinulat mo sa ibang lugar, tapos ilang araw, ilang buwan, minsan taon pa, hindi pa natatanggap. Tama po ba? Pero dahil sa kagandahan po ng online marketing natin, ay ito po Ituturo ko sa inyo kung papaano gamitin sa tama yung ating uh, TikTok uh, account. Alright, No, so shout out sa kay Ma'am Juan Lodico. Tama ba? Ayan, good morning sa iyo dyan. Anong bansa ka po ngayon? Sige po, pa-comment ako ng bansa mo, kung sang bansa ka ngayon. Ayan, and then hello kay Ma'am, uh, ayan, Ma'am... Um, Marian De La Torre, ayan, from United Kingdom. Okay, di man nakalagay na. And then kay Ma'am Jennifer. And then kay Ma'am Perla Sarmiento. Kay Ma'am Angel from Dubai. Aba, ayan, sino pa po yung mga nandito? Kay Marilyn Torres. Ayan, hindi ko pa po mabasa ng iba. Yung iba kay Hilarion. Ayan, yung iba po ay natatabunan. Kaya okay lang naman. Anyway, kay Ma'am Tess Wipanyo. Ayan, ayan kay Ma'am Anita from Triumph. So sa lahat po na mga hindi ko po nabanggit, good more earnings and stay tuned lamang po kayo. And of course, sa ating mga leaders nandito ngayon na talagang nagbigay oras, okay? upang mapakinggan aktual and then masundan nila yung aking ituturo. Kung ikaw naman ay nasa Zoom at wala namang ginagawa para makita naman po kayo ng ating mga leaders nandito ngayon, malaki pong screen natin dito, nakikita kayong lahat. So, mag-on cam kayo. Okay? Kung wala naman, what I mean kung busy naman at nandyan yung amo nyo, bawal mag-on cam, okay lang. Make sure na dapat nakikinig ka. Okay? Kasi natural, ang pag-online training po ay hindi basta-basta. Okay? Lahat po ng mga umaasinso sa online talagang nagbibigay oras po yan. ba? Diba? Kung Kumbaga, pag sila po ay nandito sa training na ito, ay talagang nag-take note po sila. Kung kayo naman po ay nasa Zoom, kailangan po, alright, no? Ay dapat mag-screenshot po kayo. After nyo po mag-screenshot yung bawat slide na aking itatakil ay dapat naka-transfer po yan sa inyong Millionaire's Notebook na tinatawag. Okay po ba tayo doon? Ayan, sige po. Again, let me know sa ibang mga leaders natin na sa Zoom kung loud and clear po yung aking bosses Pa-comment naman ako ng number 22. Ayan, kasi yan po yung aking lucky number, number 22. Alright, no? so yan po yung date ng aking birthday. Ayan. Okay, thank you so much kay Ma'am Juan. Ayan. So anyway, Let's start na po tayo and then sa mga hindi pa po nakapag-attend ng ating TikTok training, make sure po, okay? Uh, what I mean sa mga hindi po naka-attend ngayon, hindi po nakapunta, dumako lamang po kayo sa account ng ating uh, may butihing ama ng industry natin na si Mr. Emmanuel Pascual kasi bakit po naka po yung ating training doon. Kumbaga sa Unified Product and Services official page po natin, doon din makikita po Okay, yung ating live training. So, pwede po ninyong kopyahin yung link na yon and then isend nyo po sa inyong mga group chat. Upang sa ganon, yung mga late na nakapasok ay masubaybayan pa rin nila yung training na ating i-discuss for today. Ayan, sige po. So anyway, uh, let's start sa ating TikTok marketing, di ba? So alam niyo po, isa sa mga nakatulong sa akin before nung dealer pa po ako, di ba? Nung nagsisimula po ako sa industry ito sa multi-level marketing talagang ang dami po namin nakukuhang mga client via online. Lalong-lalo lalo na po sa TikTok. Kasi akala po natin, di ba, Uh, hindi po pwedeng kumuha ng clients sa TikTok. Nako, napakarami pong clients sa TikTok. Kaya yan pong ituturo ko sa inyo kung ano ba yung mga basic na dapat natin gagawin upang masungkit natin yung mga client natin na hindi tayo naglalabas ng pera. Okay? Na hindi tayo naglalabas ng pera para makuha sila. Bagkos, sila mismo yung Okay? Sa, kumbaga sila mismo yung pupunta sa ating account upang mag-ask kung ano po yung negosyong meron ka. Ah, di ba? So anyway, start muna tayo. Alright, so ang inyong lingkod po, Percival, aka Perse po sa aking Facebook. Perse Mundala po sa aking Facebook. Alright, now so, I came from Mindanao, South Cotabato. Ayan, a company trainer po ng Wealthy at Unified. Alright, no? so I am a licensed agrologist by profession. And then, ayan, isa po kong ilonggo, de diba? so, ba? So, uh, kung kayo po ay pumupunta sa lugar namin sa Mindanao, nag-a-adjust po kami para sa inyo. Kaya, this time, kayo po yung mag-adjust para sa inyong speaker. Kasi ilonggo po yung inyong speaker, malumanay po magsalita. Okay? So, dalawang bagay lang yan. May matutunan ka or matutulog ka. Kaya, ang piliin mo yung may matutunan ka sa speaker today. ba diba? So, ayan. And of course, kwentong buhay muna, di ba? Before, sino ba si Sir Pers? Bago po siya naging trainer, bago po siya napunta sa itong larangan ng industry, no? So, from Mindanao, di ba? Tobong Mindanao, pinanganak ng isang magsasaka, ng isang labandera, di ba? Ano expectation mo, di ba? Sobrang hirap ng buhay, pero hindi po naging dahilan sa akin yan para hindi po maabot yung ating pangarap. So, sabi ng aking nanay, anak, Mag-aral ka ng mabuti kasi pag once na ka ng pag-aaral mo ay gaganda na ang buhay mo. ba? Diba? Yun yung laging mindset ng mga magulang natin sa atin kasi which is totoo naman. Pag nakapagtapos ka ng pag-aaral, maraming kumpanya, maraming magkakagusto sa iyo kasi bakit ang ganda ng credential mo sa school. Tama po ba? Ayan, so nagtapos po tayo na maganda po yung ating academic uh, record. But Sad to say, no? Sa panahon ngayon, hindi na po importante kung nakapagtapos ka, di ba? Hindi na po importante kung matalino ka o hindi ka man matalino, mayaman ka o mahirap ka. Di ba? Ang importante, may pangarap ka ba? Di ba? So akong tao, di ba? Ako po, marami pa akong pangarap. Kaya lahat po ng sakripisyo during nag-aaral po ako, pinagsabay ko po yung pagiging Bully boy, what I mean is yung scholar, di ba? Scholar po ako ng bayan, ng, ng, ng bayan, ng simbahan, ng government, no? Na kung saan is maintaining grade, hindi po pwedeng bumagsak kasi pag bumagsak ka, alright, hindi ka na po qualified as scholar po ng uh, nagpapaaral sa iyo. So, binutihan natin, no? Kung baga, after that, after ko pong makapagtapos ng pag-aaral, so ang mindset is, magtrabaho agad. So, good news, no? Naging uh, Deputy Branch Director tayo ng isang multi-level seed, marketing na kung saan ay doon po natin hinubog yung galin natin sa pag, okay? Tatrabaho ng 7 years. So, sa 7 years po na yan, Okay, just imagine, 35,000 yung sahod, walang naiipon. Tama po ba? Bakit? Ano ba yung naiipon mo, sir, di ba Edad, problema, resibo, di ba? Kasi natural, as a breadwinner po talaga, no? So, lahat ng sakripisyo gagawin mo para sa mga kapatid mo, para sa magulang mo, di ba? So, ngayon, ang ginawa ko po, di ba? So, ilang taon po ako nagsakripisyo. Kasi hindi po pwede na wala po akong trabaho. Bilang panganay na lalaki sa limang magkakapatid, hindi po pwede na wala po akong maibigay sa mga kapatid ko every time na humihingi sila. Kasi nag-aaral po sa kolehiyo 'Di ba? So sabi ko, lumalaki yung gastusin sa bahay namin. Lumalaki ang lahat, 'di ba? Kumbaga, marami maraming tas na binibigay sa akin ng kumpanya, pero yung sahod ko hindi lumalaki. Dumating po sa punto na gusto ko nang mag-abroad, 'di ba? Gusto kong pumunta sa ibang bansa na kung saan ay napili ko po yung bansang Japan. O, oh, de ba? So, yung yung speaker, hindi mapagkaila kasi singkit ang mata. Tama, ba? Diba? So, mahala, hapon, ba? Diba? So, kumbaga, pinili ko po yung bansang hapa, Japan kasi malaki ang sahod. Okay? That time, nung na-interview po ko baya online, nag-try lang po ko sa online lang din, ba? Diba? So, na-hire po ako as direct Direct po ang pag -re recruit sa akin. So, isa sa mga requirements papunta ng bansang Japan ay kailangan mag-aral ka daw muna ng kanilang lingwahe. Basic language po, di ba? Kailangan marunong ka magbasa ng katakana, hiragana, kanji, magbasa, magsulat. So, inaral po natin yan. From Mindanao, di ba? So, lumipad po tayo papunta ng Antipolo City. So, doon po tayo nag-aral dito po sa Luzon. So, After that, okay? After that, na napag-aral ko ng Nihongo, ay hindi na po ako na pagpunta ng bansang Japan. Kasi bakit? Okay? Nakita ko din sa TikTok yung opportunity na nagpabago ng aking buhay. Ayan, no? So, uh, alam niyo po yung buhay na binigay sa akin ng network uh, ng networking, no? ng multi-level marketing is talagang napakaganda. Imagine niyo po, ilang taon po tayo naging empleyado. Pero wala po tayong naiipon. Tama po ba? Pero dahil sa multi-level marketing, dahil sa TikTok na, na TikTok marketing na ito ay unti-unti pong naturuan tayo at nabago yung buhay natin. Ayan, so yan po yung mga kasamahan kong mga milyonaryo and then yan po, na-awardan po tayo as millionaire circle sa Pilipina Arena, ba diba? So imaginein mo kung gaano kalaki yung Pilipinarina Arena na yan. Tapos marami pa pong hindi nakapasok dahil sobrang punong-puno po during that time nung in tayo as millionaire circle po. And then ito po yung kagandahan, ba diba? Noong nagdatrabaho po ako as empleyado, never ko pong na-experience na magkaroon ng marangyang buhay na tinatawag. Yung tipo na sakto lang, di ba? Yung tipo na pagkasahod mo bitin pa. Yung tipo na gusto mo pang kumain pero tama na kasi bakit nagbabudget ka. Yung tipo na gusto mong bumili ng mga gamit na gusto mo hindi mo mabili-bili kasi bakit? May kailangan kang unahin kasi short lagi sa kinikita during empleyado po ako. Pero dito, during nag-aaral ito ah, eh sinama ko lang siya kasi nung nag-aaral po ako sa kolehiyo imagine niyo guys 150 pesos lang po yung dormitory ko halos hindi ko po mabayad bayaran tama po ba kasi bakit wala pong sumusuporta sa akin that time ako lang po sariling kayod para lang makapagtapos ng pag aral imagine niyo po 'Di ba? Kasi hindi kaya po ng aking magulang lalo na po yung aking nanay, masakit, may sakit po sa puso. Labandera pa. ba? Diba? Hindi kay hindi po pwedeng mapuyat, hindi po pwedeng mapagod. Kaya bilang isang lalaki, 'di ba? So, talaga tiniis ko 'yon. So, kung bakit nasali ko ito kasi during sa pag-network ko, okay? naka-experience po ako na magkaroon ng unit na kung saan is talagang hihiga ka na lang, di ba? Maliligo ka na lang pag nilalamig ka, kailangan mo ng kuha hot water, di ba? Pag uh, nainitan ka, gusto mo naman ng cold water, tama po ba? What I mean is, iba pala ang buhay na binibigay sa iyo ng multi-level marketing. Pag once tinrabaho mo siya pag once inaral mo yung TikTok marketing. de ba? So isa sa mga achievement ko din ito po ah, talaga memorable sa akin tong ah, picture na ito kasi bakit 'di ba? Ito po yung kauna-unahang regalo ko po sa aking nanay. Imagine niyo po ha, ah, ang aking nanay po, de ba? May mga pangarap sa amin magkakapatid, pero hindi na po nila nagawa-gawa buhat nang 'di ba? Hindi nila kayang abutin. That's why ang tanging payo na lang nila sa amin before ay anak, mag-aral ka ng mabuti para pagdating ng panahon, makabili ka ng gusto mo. Okay? At mabigyan mo rin ako ng sarili nating property. Alam nyo guys, itong bahay na ito, ito yung tinatayuan ng apartment ng nanay ko na yan na narigalo ko sa kanya. Diyan po nakatayo yung aming bahay before. Alam nyo po, yung bahay namin is nakikita po yan sa makabayan at hikasi. ba diba? Yung bahay po namin ay kubo-kubo. Yan. Diba? Mag-guit muna tayo. Kubo yan. Tama? Mm. Yan po yung bahay namin. Okay? Bintana. Puste. Binubuhat po yan ng ilang kalalakihan pag once pinapaalis po kami sa aming bahay. Okay? Pinapaalis po kami. Pinapalipat po kami sa ibang bakanting lote. ba diba? That time, sabi ko, ma, mabibili ko ding lupa na yan. Okay? Kasi bakit? Yung may-ari ng lupa na yan, sabi niya, Lani, kasi yun ang pangalan na nanay ko, Lani, umalis na kayo dyan kasi kailangan ko yung lupa ko which is hindi naman totoo na kailangan niya. Trip niya lang talaga kaming palesin, de ba? Parang alam mo niya, parang ayaw niya may mga squatter sa kaniyang lupa. Sabi ko, sir, uncle, sabi ko, may sakit si mama. Pwede ba next week muna lang kaming palilipatin? Kasi wala pong magbubuhat ng bahay namin. Tama po ba? Okay, ayaw niyang pumayag hanggang sa napilitan talaga kaming umalis. Okay, alanganin sa oras, di ba? Wala kaming magawa. May sakit pang nanay ko. Sabi ko sa isip-isip ko lang, darating yung araw, bibilhin ko yung lupa mo na yan. Okay, at nangyari po yan during birthday ng aking nanay, no? Ika-50th birthday niya, okay? Ika-47th uh, no. Ika birthday niya, niregaluhan ko siya ng titulo ng lupa. Ah, ba? Diba? So, ang kagandahan, kinunchaba ko yung mga maritis niyang kapitbahay. Tama? Sabi ng nanay ko, ano yan? Pagbukas ng karton, ng gift na yan, may karton pa. Pagbukas ng karton, may karton pa. Hanggang sa dulo, titulo ng lupa na kung saan yan na po yung pinapatayuan ng apartment na yan. No, ah, ba? Diba? So, yung apartment na yan, katas yan ng multi-level marketing. katasyan yan ng TikTok marketing. Okay, ba? Diba? So, kumbaga, imaginein mo, siyam na unit, isang unit yan sa nanay ko sa baba, and then yung ibang unit yan, pinapopahan niya. Okay lang ba? May 10,000 siya kada unit monthly. Okay, so, ihingi pa bang nanay mo? Malamang sa malamang hindi na kasi bakit? meron na siyang income na sarili niya. Oh, 'Di ba? Tapos meron pang ano diyan, rooftop, 'di ba? Pag nagpa-party yung iba diyan, uh, nag-aarkila din sila ng mga kasayahan diyan sa rooftop. So additional kita din 'yan. Okay? And then pag umuwi ako sa bahay, natural isa sa mga regalo ko din sa nanay ko kasi natural ang nanay ko po. Makananay kasi ako eh kasi ang goal ko talaga bilang isang anak Bago pa man ako mag-asawa, 'di ba? Kasi kakakasal ko lang last July, 'di ba? So bago pa ako mag-asawa, bago po mawala yung aking nanay, ay kailangan masuklian ko malang siya ng mga bagay na pinapangarap niya noon. At nagkatotoo po dahil po sa network marketing. O ah, diba? So dahil po sa pagtitiktok lang yan, nakabili tayo ng expander. Kaya pag umuwi tayo sa Mindanao, sa South Cotabato, sinusundo po tayo sa Jensen Airport. Yung tipo na dati, nagkocommute ka lang, nagkocommute kayong magkamatid, a uh, pamilya kamag-anak pero relax kang umuwi kasi bakit? May sasakyan na sumusundo saya. Ayan, 'di ba? So, 'yung nakagandahan pagwan sineryoso mo yung opportunity na tinuturo sa iyo. Kasi itong opportunity na ituturo ko sa inyo hindi lang gawa-gawa kundi napatunayan na po natin namin, lalo na po ako na ito talaga 'yung isa sa mga strategy na konsaan sa panahon ngayon ay kailangan mo talagang sumabay sa online, okay? Kasi pag wala kang alam sa online, mapag-iiwanan ka. Tama? marami nagsasabi na hindi ako bilib sa online. Pero hindi niya naintindihan na yung online ang siyang nagdadala sa buhay niya. Saan ka ba nagbabayad ng bills mo? Online. Tama? Paano mo ba nakakausap yung downline mo? Online. Pero bakit hindi ka bilib sa online? Okay? Nakadepende lang po yan sa... Program mo, nakadepende lang po yan sa mindset mo. Kung meron kang programa sa online, makikip mo yung mga tao mo. Okay, ganun din sa offline. Kung wala kang programa sa offline mo, hindi mo rin makikip yung tao mo. Kaya mas maganda, meron kang offline strategy, meron kang online strategy. Diba? Yung tipo na nag-aantay ka ng client mo, lalo na lalo na sa mga kapihan, diba? Niyayaya mo siya na kumain habang nag-aantay ka tuloy-tuloy yung inquiry sa online. That's why habang nag-aantay ka, nakausap mong isa, okay, dumating siya isang oras. Sa isang oras mo, okay, naupo diyan marami kang nakakausap gamit ang TikTok. O, oh, di ba? Pag hindi man siya natuloy, yung offline mo nakausap, meron kang TikTok na nakakausap at hindi mo alam, sa isang oras na pagkakausap mo sa kanila, marami ka palang naku-close deal. ah oh, di ba? Kumbaga, hindi na sayang yung mga oras mo na nilaan. Kahit lumabas ka at gumastos ka man dito sa klausap mong isa ngayon, on offline, pero since may nakausap kang mga online, ang dami nila, okay, yung nagastos mo dito sa mga offline mo nito, nabawi ng online mo. Tama? Okay, kasi alam nyo po, maganda talaga pagsabayin mo yung offline at online. right, no? Kung online, malayo, okay lang. Pero pag pag umuwi ng Pilipinas, mag-offline na. I-keep mo na. Tama? And then, i-guide mo ng gusto gamit lamang yung ating TikTok account. Ayan. So, ito. Pag-uusapan natin yung TikTok marketing strategy. Level up your income with TikTok. Alright? No? So, lahat naman po tayo dito may TikTok, right? Yes, yes. sa mga nasa Zoom, pa ako ng yes kung meron kayong TikTok account. Kung wala, ito po yung guide para masimulan po ninyo kung papaano kumita gamit lamang yung TikTok account po ninyo. Okay? Negosyante na po kayo. Huwag po kayong tamarin. Kasi ang taong tinatamad ay hindi talaga magkakaroon ng resulta yan. Kaya kung masipag ka, sa pag-i-invite gamit lamang ang TikTok, sa pagpo-post gamit lamang ang TikTok, 'di ba? Marami kang client na pwede mong makuha. Okay? At mapalaki mo yung grupo mo gamit lamang yung TikTok natin. Okay? Number one, create a TikTok account. Alright, no? So, kung wala ka pang TikTok, Okay, ang gagawin mo po ay mag-install ka po ng TikTok account. Pumunta po kayo sa Apple Store niyo, sa Play Store po niyo, kung ano man po kung, kung smartphone man po 'yan, 'no? Okay, in it in it uh, kahit saan po dyan, pwede po ninyong i-download yung ating TikTok account. Okay? After that, Nasusundan po ba yung nasa zoom natin? Ayan. Pa-comment naman ako. Sir Jeff, pakita mo nga kung uh, nandyan pa rin yung ating mga participants. Ayan. Pa-comment naman ako ng number one. Again, yan. Nag-yes po si Ma'am Christine Makna. Ayan. Thank you so much. Sige po. Go back tayo doon. Ayan. So, next. After po ninyong mag-download ng TikTok, natural, sign up for TikTok na po kayo. Okay? So, para hindi po kayo mahirapan, mas maganda gamitin po ninyo yung cellphone po ninyo. Alright? So, pag na-download na po ninyo, mag-sign up po kayo, user phone or email po ninyo. Importante po at tandaan po natin na pag once negosyante ka, wealthy lifestyle ka, entrep hub ka, unified ka, di ba? Dapat meron kang email address. Okay? Meron pa rin po akong nakakausap na mga leaders na Until now, walang email address. Kung, kung kani-kaninong email address ang binibigay, mas maganda email address mo para anytime, okay, na may mga ganitong uh, sitwasyon ay magagamit mo yung email address mo. Okay? Huwag na yung email address ni X kasi tapos na kayo para hindi na kayo magkapag-connect yung email address mo na. Okay ba tayo doon? Ayan. After that, ito po yung gagawin natin. Okay? How to use your TikTok account. Papaano mo gagamitin yung TikTok account mo. Natural. Pag may account ka lang, mamimili ka na lang ng niche ng, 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 ano mo, ng content mo na kung saan is more on motivation ka ba? Ikaw ba yung tipong tao na mahilig magbigay ng motivation? Magre-record ka ng sarili mong uh, motivation, di ba? Maggagawa ka muna ng script, tapos imemorize mo, tapos magsasalita ka sa harap ng cellphone mo pag okay na siya, di ba? I-edit mo siya gamit ang CapCut o ano man yung application, di ba? So ngayon, pag na-download mo na yan, na-upload mo na yan doon sa account ng TikTok mo, meron ka ng content. Okay? Kasi natural, importante kasi na magkaroon ka ng content sa TikTok mo. Kasi bakit? Kasi yun po yung magdadala sa'yo patungo doon sa gusto mong mangyari. Lalo na, pag-search sa'yo, ang content mo is more on motivation. Tama? Tama? Pag search, motivation, lalabas yung mukha mo doon. Halo-halong tao po ang nagkakaroon ng content. Okay, for motivation. Pangalawa, ano pa ba? Stress reliever po ninyo, okay? Lalong-lalo na po sa mga kababayan natin, na ah, 'di ba? Lalo na po yung mga OFW natin, walang ibang ginagawa para hindi ma-stress sa pamilya, doon po sila nagfo-focus sa TikTok. Kumbaga, ang mga TikTok account nila ay hindi po totoong pangalan nila. Tama, nagdi-disguise po sila ng mga pangalan nila doon para hindi sila madisturbo ng mga pamilya nila nag nagaantay ng padala sa Pilipinas. Diba? So ngayon, ang ginagawa nila, gumagamit sila ng mga fake name, o diba, fake account ng TikTok nila, and then ang content nilang ginagawa is more on. Diba? Yung mga uh, damo dyan, tapos lalagyan na nila ng mga background music na nakare-relax. Okay, yung mga uh, nakaka-relax na mga music na kung saan pag nag-search naman yung mga kababayan natin o sino man dyan, relaxing music, ang lalabas po is yung mga ginagawa mong mga stress reliever po na mga music na yan. Oh, di ba? May idea ka na. Ano pa bang pwede mong gawing content sa TikTok? Okay, ayan. So, what I mean is pwede ka pong mag-upload ng mga video na yan. Okay? Pwede ka pong maging tutorial, di ba? Kung papaano po mag-download ng uh, unified apps, wealthy apps po natin. Papaano po, okay? Papaano po kayo mag-cash -mag in, cash out sa ating services. Papaano po kayo mag-booking ng ating airline, di ba? Papaano po kayo mag-book ng ating travel and tours na kung saan dapat meron kang ganong content. Kung ayaw mo naman na more on business, lifestyle, pwede po yon Basta, meron po kayong content, ba diba? So, halimbawa, lifestyle, okay, no? Na kung saan, pag once, ito, atandaan po natin, since negosyante ka na, starting nung nag-sign up ka, okay, nag-avail ka ng package natin, dapat, ang ginagawa mo sa TikTok mo ay hindi siya scarcity. Hindi siya pang mahirap. Hindi siya pang madukha, maduk di ba? What I mean is, dapat, Nakakainggan yung mga lifestyle na ginagawa mo. Dapat yung mga kinakain mo magaganda. Okay, yung mga plato mo magaganda. Yung nilalagyan ng kape mo magaganda. Huwag naman yung biak-biak na yung plato mo, 'di ba? Ang dungis-dungis na ng kutsara mo, ang dungis-dungis na ng baso mo tapos pino mo pa sa TikTok mo. Okay? Sino'ng maniniwalang tao na nagne-negosyo ka? Sino'ng maniniwalang tao na kumikita ka pag once 'yan ang pino mo sa TikTok mo, de ba? Lalo na nag nag, -nag gym ka, 'di ba? Dapat maganda 'yung background na pino mo sa gym, de ba? Lalo na 'yan, 'di ba? Dapat mga ganun 'yung mga content mo, lifestyle, okay lang 'yan. Kasi wala naman pong, ah, uh, kumbaga, wala naman pong uh, pinagbabawal na na-content sa TikTok maliban lang po sa mga pornographic na content, okay? Bawal po yon yung mga malalaswa, okay? As long as, na part, na makamotivate sa tao, as long as, na makatulong sa, sa tao, ayun po dapat yung tinatarget mo. Kasi, pwede po kayong mag-trend sa, TikTok. And then, pwede po kayong mag-live, okay? Pwede po kayong magbenta, na kung anong gusto yung ibenta dyan sa TikTok, diba? ba Pwede po kayong mamigay ng mga papremyo dyan sa TikTok. Everything, okay? Nandyan na po lahat sa content sa TikTok. Alright? So, ako po dati, nagla-live po ako, di ba? Nung hindi pa po ako sa management, nagla-live po ako sa aking sariling TikTok account. Okay? Nagbibigay po ako ng payo ang aking pong TikTok, di ba? Ang pangalan ko po sa aking, uh, sa aking content is DigiPurse, di ba? So, uh, purse sa puso ng mga OFW. So, nagbibigay ako ng mga Magagandang komento diyan. Nagbibigay ako ng payo sa mga OFW, 'di ba? Nagla-live ako. That's why 'yung mga mga followers ko, okay, nagla-like, nagpupuso, nagko-comment automatic prospect ko 'yan, 'di ba? Gagawa ako ng content sa live na kung saan maka-attract ng damdamin ng mga tao. Pag once nakapag-connect sila sa akin, automatic, okay? Para na yon, tulay na yon para makapag-connect ako sa kanila at maging prospect ko sila. de ba? So ganun lang kadali. Kung makailangan, gumawa ka lang ng mga makabuluhan sa TikTok mo upang sa ganun makapag-attract ka ng mga followers mo. Ha, de ba? So pag marami kang followers sa TikTok, ibig sabihin maganda yung mga ginagawa mo, maganda yung mga content mo. Tama, kasi sa akin po, 'di ba? May mga may mga ka may mga ano, may nagko-comment sa akin sa pagla ko sa TikTok na umiiyak. OFW, ba? Diba? Lalo na pag sinasabihan ko na, oh, birthday na naman ng anak mo, wala ka. ba? Diba? Birthday na naman ng bunso mo, wala ka. Nagkakasakit yung anak mo, wala ka. Ilang taon wala ka sa puder ng anak mo, sa pamilya mo, samantala. Nandyan ka sa ibang bansa kasi ang hinahanap mo, pera. Pero minsan, hindi na po pera ang kailangan nila. Ikaw na mag-alaga sa kanila. Doon, tatagos talaga yun. ba diba? Lalo na pag ikaw talaga is uh, family-oriented, iiyak talaga. Alam nyo po, minsan ang pera hindi na po kailangan nila. Ikaw na po ang kailangan nila. Okay na ba na umuwi ka this year? ba? Diba? Umuwi ka this, this December? O, oh, ngayon, magre-react yan. Dami mag-comment. Yung mga nag-comment na yan, automatic, client mo na 'yon. Depende sa content na gagawin mo. Okay? Ayan, continue tayo. Benefits of TikTok. Natural, hassle-free po 'yan, 'di ba? Hindi mo na kailangan pa na pahirapan pa 'yung sarili mo sa pagda-download na 'yan, 'di ba? Sa pag-upload ng mga videos na 'yan, kahit saan pwede mong gawin 'yung TikTok na kasi free po 'yan, wala kang babayaran. And then nagte po right, no? So, nagtitrending po kayo kasi bakit? Pag maganda po yung content nyo sa TikTok, kinakapi po yan ng ibang mga tao, ng mga kababayan natin, or even ibang lahi. Okay? And then, dinadownload po nila sa ibang platform at para kumalat po yan. E, paano kung mukha mo yon? Papaano kung maganda yung content mo? E, di mas lalo kang Dadami ang followers mo. Dadami ang magmimesis sa iyo. Dadami ang mag ang magla-like sa iyo. di ba? Pag marami ang likers mo, marami nagre-react sa mga ginagawa mo, ibig sabihin, maganda yung content mo. O, oh, di ba? Ayan. And then anytime, anywhere kahit saan ka, pwede mo gawin yung pag -ti TikTok. Sarap ng kape natin. Okay? Kahit nasa baybayin ka, kahit nasa CR ka, sorry sa so kumakain, di ba? Kahit nasa CR ka, aminin mo natin, minsan dala pa natin yung ating cellphone. Lalo na nakapagsimula ka ng mag TikTok, tama po ba? Di ba? So marami pong mga vlogger until now na nagsimula din po sa pagtitiktok. Tama, ang ganda na po ng buhay nila. Depende lamang po kung ano po yung purpose mo kung bakit nagtitiktok ka. Okay, gusto mo bang kumita? Gusto mo bang tumulong? Depende sa'yo o gusto mo lang magpasikat. Okay, kung ngayon, since ang training natin kung papaano ka kumita sa TikTok, sabayan mo ako. Okay, next slide tayo. How to find a client on TikTok? Okay, papaano ba maghanap ng client sa TikTok? Kasi natural, pag may TikTok ka, baka isipin mo ay hey, ito lang kadalito. Ito, ito, ito. Meron pong step by step akong ituturo sa'yo para hindi ka mahirapan. Para na kahit nasa dyan ka sa ibang bansa, okay, kahit wala si Upline magturo sa iyo about sa online, since nandito si Sir Perse para turuan ka kung paano i-navigate, gamitin yung iyong TikTok, di ba? Alright, ito po yung step, na, by uh, step by step na gagawin natin. Okay, so searching country and then checking timeline. Of course, friends of friends. Ano ibig sabihin nito? Okay, isa natin. Searching country. Ano ba talagang yung bansa na gusto mong i-market? Okay? Hindi kasi po pwede na halo-halo. Dapat meron ka muna ng certain country na kung saan doon ka muna focus. Pag malakas ka dito, focus ka. Pag meron ka na na-create na grupo dito sa itong bansa, pwede ka na mag-jump sa ibang country. Okay? So, mamaya may dalawang bansa po ako na na join natin sa TikTok. Okay? Mamaya ituturo ko sa inyo kung paano sila na-pa-join natin. Okay? And then... I-check nyo po niyo yung timeline, okay? Ano po ba yung nilalaman ng kanyang TikTok account? Baka walang laman, okay? Baka isa lang po yung picture nun. Mas maganda na bago mo siya i-like, i-follow, dapat tinitingnan mo muna yung laman ng kanyang TikTok account. Kasi pag marami po siyang uh, content o marami pong siyang ina-upload ng mga video dyan sa kanyang TikTok account, ibig sabihin, napakasipag niya. Ibig sabihin, nagbibigay talaga laan siya para lang magkaroon siya ng TikTok content. Okay? pag Alam niyo na, di ba? Pag meron kang downline na nakuha sa TikTok, masipag po yan. Promise. Masipag po yan. Kasi bakit? Bago po kasi niya ipost yung kanyang ginawa, magre-rehearse pa muna yan. Ipa-practice niya pa muna yan. Tapos sa kanya, ipa-finalize tapos, pag mayroong sablay konti, uulit yan. ba? Diba? Uulit yan sa kanyang ginagawa. Tapos, pag na-finalize niya, sa kanya ipopost. Tapos, bago niya ipost, may caption pang igagawa niyan. Ibig sabihin, napakasipag po pag iyan ang nakuha mo sa TikTok. Tama. Kasi bakit? ba? Diba? mag edit pa siya eh. Tama. Magda-download pa siya ng application. Tapos, ba? Diba? Gagawa pa siya ng content niya. And then, friends of friends, sino ba yung mga kaibigan niya sa TikTok? Sa Facebook, 'di ba? Sa Facebook medyo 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 hassle sa Facebook, 'di ba? Marami ka pang pagdadaanan, tama po ba? Pero kay TikTok, kay TikTok mabilis lang po siya. Pag-click niyo po, ang dami na pong friends diyan. Pag-check niya po ng friends niya, may friends pa po, po 'yan. May friends pa po, po siya ng friends ng friends nila. Okay? Pag nakita mo na maganda din yung content nila, alam mo na isulat mo na agad 'yan sa notebook, Millionaire's notebook mo, yung mga prospect mo doon. Kasi bakit? ba? Diba? Isa yan sa pwede mong makuha as downline mo in the future. Kailangan mo lang ilista yung kanilang mga pangalan. Pero take note, hindi po lahat ng mga pangal nakapangalan sa TikTok account nila is personal nilang pangalan. Okay? Minsan, ang pangalan nila Nabigo ako, niloko mo ako. Yun po yung mga pangalan sa TikTok. Paasa ka, Marimar, Jitli, di ba? Dauminso, pero hindi naman sila A4. Di ba? Mga A4. Okay. Anyway, ayan. Ano pa ba? i mo sila. Okay? Pag once na-follow -fo mo yan, automatic, mag-follow -fo back yan sa'yo. Ibig sabihin, pag nag-follow back yan sa'yo, friends na kayo. Okay? Ayan. Ano pa ba? Ayan. Searching engine. Ito Ito po. Yung arrow na yan sa taas, okay, na tinuturo yan, yung dilaw na yan, okay, ayan, ulitin ko. Ayan, yung dilaw na tinuturo na yan, dyan mo i-click, okay, i-click mo. Pag na mo yan, automatic ito po yung lalabas, okay? Pag na-click mo yon, ito po yung lalabas. Ngayon, ano ang gagawin natin dyan? Natural, searching country tayo. Anong bansa pa? Anong bansa pa yung gusto mong mapasok? Okay? Kasi alam nyo po, pag napasok mo po yung bansa na yan, wala pong halong iba yan. Puro po lahat yan Pilipino. Okay? May halo man siyang iba, pero uh, 99% po, puro Pilipino po lahat yan, yung nasa TikTok na yan. Okay, papano yan? Diyan na tayo. Okay? I-type nyo po yung job title plus country. Ano ba yung job title niya? OFW. Anong bansa? Oh, yung bansa na yon is Saudi Arabia. Okay, hi po sa ating Vice President. Ayan, BVG Lee. And then, ayan, itatype po ninyo yung OFW Saudi Arabia. Okay? Bakit kailangan Sir Saudi Arabia? Para mabilis mo pong malocate, mapasok yung imamarket mong mga tao. Okay? Kasi hindi naman po pwede na OFW lang. Halo-halo po yan. Tama? Pag halo-halo, di ba? Maguguluhan ka. Mas maganda organize. Okay? Alam niyo po, pag na-type po ninyo yung OFW Saudi Arabia, million-million po yung OFW dyan. Libo-libo po yung nasa laman na yan. Okay, ayan po yung kanyang mukha. Pag na-type po ninyo yan, ito na po yung lalabas. Search, job title plus country. Okay, next po niyan, yan po yung mukhang lalabas. Alright? Okay, klaro. OFW Saudi Arabia, lahat po yan. Yung mga tap na yan, yan po yung lalabas lahat-lahat. Okay? Ngayon, paano sir, first natin makukuha ng mabilis? Okay, ito na, screenshot natin. Next slide tayo. Alright? So, click mo yung users. Okay? Saan makikita, sir, first yung users? Ayan. Yung bilog na yan. Yan. Okay? Pag na-click mo yan, automatic yan po yung lalabas. Alright? Alright? Kung sino po po, kung sino po may dalawang cellphone diyan, pwede mo pong i-open yung isang cellphone mo para sa TikTok para makapag-follow ka sa akin. Kung nasa online ka man, kung dalawang gadget mo, mas maganda i-follow mo yung ginagawa natin. Okay, sige po. Okay, after po mag-click yung users na yan, yan po yung lalabas lahat. Ang status po niyan, okay, is follow. Nakapula lahat. Ibig sabihin, pag i-click mo yan, ang next na word niya lalabas is following. Ikaw na po yan. ba diba? Ang pangalan nila is OFW Saudi Arabia ah uh, Dizon Crischel. Uh, ba diba? Ana, Ana Beruela ba diba? Yan po yung mga pangalan nila ito. Nakikita ninyo. Yan. Tama? So lahat po yan, Saudi Arabia po yan. Pag na-type po ninyo Saudi Arabia, ganun katalino si TikTok. Meron siyang mga mga ano, mga tao na pag anong country lang yung sinearch mo, yun po yung ibibigay sa iyo. Hindi siya magbibigay ng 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 ano, ng sa ng ano, 'di ba, Saudi Arabia. Hindi siya magbibigay ng Hong Kong. 'Di ba? Hindi siya magbibigay ng United Kingdom. Hindi siya magbibigay ng US kasi ang na-type mo doon sa search engine natin is Saudi Arabia. Ibig sabihin, lahat ng OFW sa, sa Kingdom o Saudi Arabia ibibigay po ni TikTok sa iyo. Okay? Ayan na. Sis, ang dami niyan. Pag na-scroll mo yan, in-scroll-scroll -scroll mo yan, aabutin ka po ng ilang araw. Okay? Ilang oras Ang dami po yan. Libo-libo po yan. Ngayon, ito na. Bago mo sila i-follow, di ba sabi ko kanina, search mo muna. What I mean is, i-stock mo muna yung account niya. Tingnan mo kung ito active pa ba. Ilan yung mga video na kanyang post Ngayon kung wala siyang post skip mo siya. Huwag mo siyang i-follow. Pero pag marami siyang mga video na ginagawa, content niya, marami, kahit ano man dyan, since prospect mo siya, okay, i-follow mo siya. I-click mo yung follow. Para, pag na-click mo yung follow, ayan, ito po yung status following. Ah, di ba? Following na siya. Automatic yan. Makikita niya yan. Okay? Pag bakanti siya at nagtitiktok siya, magnonotify notify doon sa kanya na mayroong nagre-request na ipa follow back mo siya. Okay? Kanyari, si ma'am, naklik ko yung follow. Since nagtitiktok siya, magnonotify notify sa kanya, ay mayroong nagre-request sa akin na kailangan ko rin siyang i-follow. Pag nag-follow back yan sa'yo, friends na po kayo nun. Okay? Sa, sa Facebook, pag hindi ka po niya ina-accept kahit nag-friend -nag, nag, friend request ka, hindi po talaga kayo magiging friend nun. Okay? Maliban lang kung in-accept po niya yung friend request mo, friend na kayo. Dito, ang basihan mo, pag nag-follow back yan sa'yo, friends na kayo. Okay? Ayan. Pag sa samang loob ha, pag hindi kanya na-follow, ibig sabihin, malay mo, busy lang kasi sa mga experience ko po, umaabot po minsan ng isang taon bago po sila mag-follow back sa akin. Okay, kasi minsan may mga OFW talaga na bawal, na bawal sa kanila yung cellphone. Alam niyo po, may mga leaders po ako before until now na pag nagsi-cellphone, iniipit lang po nila sa kanilang mga panty. Oh sorry ah. Totoo, realidad, Iniipit lang po nila sa mga baywang nila tapos kunyari si CR para lang makapag-reply kay uppers. Kay upline first up may client ako sa TikTok, ito yung kanyang profile, send ko sa iyo, kausapin mo. Yun po yung ginagawa ng mga leaders namin. O ba? Diba? Hindi sila ang kumakausap, pero sila ang nagbibigay ng mga client para kausapin namin. Since sila, part-time, at hindi nila magawa-gawa yung mga ginagawa ng full-time, since kami po yung full-time, kami po yung magtatrabaho para sa kanila. Ayaw mo yon, meron kang kakausapin na kahit hindi ikaw yung nag-effort pero binibigyan ka ng kakausapin ng downline mo. Ipapaano kung naghahanap ng opportunity na kagaya nito. ba? Diba? Ipapaano kung si downline pang times 3 mo yon, pang times 4 mo yon, kikiligin ka ba? O sobrang kinikilig ka? Natural kikiligin ka talaga. Kasi, ay, si downline nagbigay ng 100 na mga tiktokers. Babanatan ko to. Ipapaano kung time stream mo yon, Matutulog ka pa ba, ba? Malamang sa malamang hindi na. Matutulog ka na lang pagtapos mo nang nakausap kasi bakit? Kinikilig ka, 'di ba? Magkano ang pairing natin? 2,000, 24, may 15, depende kung ano yung pinasok na account, tama? Okay, ngayon, ikong eh pang time stream mo 'yon. Times 4 mo 'yon. Oh, kinikilig ka, 'di ba? Magpo-post ka agad, downline, ito yung incentive mo. Dahil sa pagti-TikTok mo, ito yung incentive mo. O, oh, di ba? So, natulungan mo na siya, natulungan ka din niya. So, pariyo kayong masaya. Alright? Ayan. Click, send, a wave. Okay? Ano pa yung wave na yan? Pag na-click mo yung following na yan, automatic, pag nag-follow back yan sa'yo, ito na po yung status. Okay? Yan po yung status niya. So, ibig sabihin, pag ano na po yung lumalabas doon sa, sa na-click mong following, ibig sabihin, nag-follow back na yan sa'yo. Yan po yung palatandaan. Ngayon, ang gagawin mo, para makapagkunay ka sa kanya, ang gagawin mo, ito po. Okay? Ayan. Ang gagawin mo, ito na. Conversation and closing the deal na po tayo. Okay? So basic lang kanina, pero tandaan po natin, pag wala po kayong alam sa basic, lalo na po sa TikTok marketing, sa online, never po kayong makapagpapalaki ng grupo nyo. Kasi bakit po? Di ba? mas mabilis po magpalaki ng grupo sa pagkuha ng online. Tama. Kasi natural, ang igagastos mo sa offline, okay, mas makatipid ka sa online. Tama, di ba? Yung kakausapin mo sa offline, na isa dalawa, sa online, pwede hundreds. Tama po ba? Kasi lalo na sa panahon ngayon, may boosting tayo. May boost-post tayo na kung saan sila pong hahanap ng client na mag-i-inquire sa atin. Hindi yung tayo lagi, labas ng labas, flyers ng flyers, wala pong masama doon. Pero kung ikaw, nagsisimula ka pa lang at wala ka pang pera para pang sa mga materialis na kailangan mo para pangbigay sa labas, I suggest mag-online ka muna. Okay? Pero kung andyan naman si upline, okay, at ginagay ka naman niya, sinusupport ka naman niya, itudo mo habang inaaral mo yung online. Kasi habang inaaral mo yung offline, di ba, yung mga experience mo doon, pwede mo rin gamitin sa online. Tama? Kasi offline eh, natural. Pag face-to-face -face ang tinuturo sa'yo, talagang diinan yan. Ngayon, natural, may experience ka na, pwede mo nang gamitin yung experience mo sa online. Hindi po magkalayo. Ang kinibahan lang po, makatipid ka. Okay? Okay ba tayo doon? Ayan. Kasi sa online po ah, pag hindi po, nag-join yung client mo, pag-isipan ko po muna, sige po, marami po siya sinasabi, next, may nakasalang agad na Ito, pinakain mo na, <laughs> okay? Pinakapi mo pa dito, tapos alanganin pa. O, di ba? Parang gusto mong sakalin ipalabas mo'ng kinain ko. Di ba? Joke lang. Okay, basta lahat po ng hindi nag-oo sa inyo, huwag niyo pong awayin. May purpose po si God kung bakit hindi binibigay agad sa atin 'yung mga taong gusto nating kunin. Kasi nakikita po ng universe na pag ready ka na po, ibibigay sa iyo 'yung mga tao na dapat para sa iyo. Pero pag nakita ng universe na hindi ka pa ready, ibig sabihin wala hindi talaga niya bibigay sa iyo kahit anong gawin mo. Kasi bakit? Nakadepende sa galaw mo na nakikita ng universe sa iyo. Okay ba tayo doon? Ayan. Closing the deal po tayo. Anong bansa bang gusto nyo? Okay. Anong bansa? Korea. Ano pa? Singapore. Ano pa? Japan. Hong Kong. Canada. Oh, Pilipinas. Okay. Ito na. Okay, ito guys. Ah, alam niyo po kung bakit kailangan natin. Okay? Ang online, okay? Na ibang bansa po ang ating minamarket kasi automatic kasi doon may pera talaga. May pera sila. Okay? Hindi sila magdadalawang isip na mag-advance sa amo nila kahit yung sahod nila 20,000 pababa. 30,000 pa baba. Hindi sila magdalawang isip na mag-advance ng 6 months to 1 year sa amo nila ng sahod nila pag nakita nila na maganda yung negosyo mo. Ang kailangan mo lang, galingan. Ang kailangan mo lang, meron kang nakareading mga PowerPoint, mga slide na yan na pag once nag-present ka, precise, maganda, sunod-sunod, at pag nagtanong siya, masagot mo. Okay? Automatic yan. Mag-join -ju yan sa'yo. Diba? Applying, sahod ko ngayon. Oo. Ito lang ang gagawin mo, dukot system. Dukutan mo na agad. Magkano bang sahod mo ngayon naiwan? 5,000 lang. Ipadala mo na yan, equip na natin yan kasi baka magamit mo pa yan sa walang kabuluhan. O di kaya, baka umiyak na naman yung asawa mo, yung anak mo, yung kapitbahay mo, iiyak na naman. Okay, magpapadala ka naman doon. Dito mo muna ilagay. Dukutan mo na agad para yung commitment. Okay? And then, pag once, meron na sahod, palo lagi. paloap up palo-up. naman yung up may pera ka na, may pera ka na, may pera ka na, padala, padala. Huwag ganon. Okay? Kailangan kunin mo yung loob niya. Kailangan itreat it mo siya as family. Hindi yung business partner yung itreat it mo sa kanya. Kasi iba po yon. Kailangan iparamdam mo sa kanya na tutulungan mo siya. Di ba? Malinis yung konsensya mo na gusto mo siyang makauwi for good sa Pilipinas gamit lamang yung TikTok na ito. 'Di ba? Ang pagninegosyo dapat masaya. Kasi ang tao tatagal sa iyo pag masaya kang kasama. Tandaan mo 'yan, pag boring kang kasama, hindi ka masaya, kung hindi ka masaya ang kasama, iiwanan ka ng mga tao mo 'yan. Kaya kailangan marunong kang dumala sa mga tao mo. Okay? Ayan. Ay, Saudi Arabia pa lang napili ng ating computer. Ayan, walang tumama. Ay, kayo naman eh. Kanina pa ako nagsasabi ng OFW Saudi Arabia. 'di ba? Kasi pangit naman OFW Saudi Arabia tapos ang, sin ang nilagay ko diyan, 'di ba? Ah, uh, ano ba? Malaysia. 'Di ba? Tama? All right. So ang pangalan ng ating OFW, I don't know kung nandyan sa ngayon, si Ma'am Arlita Bintabal. Okay, isa sa mga na natulungan natin, 'di ba? At uh, talagang napakaganda ng uh, sistema sistemang nangyayari ngayon kasi bakit, 'di ba? Bago po ako maging trainer ng company is Kagaya nyo rin po ako, dealer din. ba? Diba? Humahataw ako sa online. Tama? Nag-o-offline lang po ako pag meron na po akong package na bibilhin. Okay? Pero more on online talaga po ako. Okay? Kami ng misis ko po, online talaga kami. Ang market naman ng misis ko, mga African people. Okay? So mga Africano naman po yung kanyang market. Akin naman, pag medyo English na 'yung usapan, sayo 'yan. Pag medyo mga English kinalabas sa kinamatis, akin 'yan. Okay, ganun po 'yung usapan naming dalawa. Okay? Anyway, ito po 'yung aming conversation. 'Di ba nakita nyo kanina may wave doon kanina? So nag-send po ako ng wave. Okay. And then hindi masama na magmaang-maangan ka para makapag-connect ka sa client mo. Tandaan nyo po lagi, pag hindi po kayo nakapag-connect sa client nyo, sa TikTok na client nyo, never po kayong papansinin nun. Tama? Kahit anong ganda pa ng mesis mo, kung hindi align, never po kayong papansinin nun. Kahit magwapo ka pa, kagaya ko, di ba? Ah. aha, ah, Okay. Maganda ka, kagaya ninyo. Di ba? So, never, hindi ka nila papansinin ng gano'n. Kaya kailangan makapag-connect ka. Anong ginawa ko? Nag-hi na ako. Ayan, happy birthday po kay Ma'am Carol Martinez. Ayan, andyan po siya. Okay? Sabi ko, nakikita nyo? Nababasa nyo? Nababasa? Hindi? Ako na lang. Nahiya naman ako. Hello ma'am! Blissful day. Salamat po sa pag-follow. Oh, di ba? Ngayon nag-reply. Since bakanti ata siya that time, Good day po. Natural po pusuan ko siya. Okay? Always do this. Huwag po kayo, lalo na po sa mga bago ha, never po kayo magre-reply ng thumbs up, ng like. Okay? Laging puso po. Para iparamdam nyo, from the start pa lang, puso yung ginagamit mo sa pagkukunik sa kanya. Okay? Ngayon, nas, uh, sa sang bansa ka po na umam? Question mark. Okay? Natural, magre-reply siya dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Di ba? Swerte mo kung ikaw mismo nagsisipag, masipag din yung nagre-reply sa iyo. Kaya kung nagre-reply sa iyo na masipag siyang mag-type, hindi puro thumbs up ang reply niya, masipagan mo pa. Kasi bakit nagbibigay oras po 'yan? I-maximize mo. Okay? Ayan. Anong next na conversation namin? OIC, kamusta naman po ang life as OFW ma'am, tanong ko, ilang years na po kayo dyan sa abroad? Reply niya doon sa aking tanong na mahirap malayo sa pamilya, pero kinakaya. Madalas, kapos pa din, six years na po. So ibig sabihin, yung inyong conversation ay hindi lumalayo. Isa, isang tanong, sinasagot niya, isa-isa din. Okay? Ngayon, natural, kailangan mo makapag-connect. Yung parang nabigla ka, Oh my god. Sabi ko, oh my god. Nakakalungkot naman ma'am, malaman. Ramdam ko po kayo. Uh, ramdam ko po. Kayo iba nga po talaga ang malayo sa pamilya. Sabi kong ganun. Okay? Saan ka po dito sa Pil uh, dito sa Pilipinas, ma'am? Reply niya. Nasa Paranyaki ang mga magulang at mga anak ko. Ah, 'Di ba? Kumbaga nagre-reply talaga siya sa akin. Ngayon, ina-maximize ko right, Ngayon, kamusta naman po ang work mo dyan, ma'am? May ipo na po ba? Or puro padala lang lagi sa pamilya? Hindi ko kasi baba na, ma'am, pag-hi, ma'am, dito yayaman ka. Ma'am, dito 1515, 24 po yung pairing dito. Wala pong ganun. Okay? Kasi halos lahat po ng mga OFW talagang na-immune na. What I mean is allergy na po pagdating sa multi-level marketing, sa networking. Kasi bakit? Marami kasing na-scam via online ng mga ibang networker na walang puso. Nasilaw sa maliit na perang pinadala. That's why yung mga OFW na nagkaroon ng mga ganong experience is ang kailangan mo lang ayusin. Tanggalin yung takot nila. Ipakita mo lagi na puso yung ginagamit mo para makuha mo siya. Kasi kung ipaparamdam mo, Ma'am, dito, Ma'am. Two, five, Ma'am. Tingnan mo, Ma'am. Oo. Oh. Kaya nga sir, yun din sinasabi sa akin, 5,000 nga sinabi. Nung nagpadala ko ng pera, wala na. O diba? So ibig sabihin, kailangan mo lang ipaintindi sa kanya, kailangan mo lang ibalik sa kanya, yung trust kahit bago pa lang kayo. Okay? Ngayon, papaano? Continue. Okay naman pong trabaho, kinakaya. Diba? Nag-iimot na siya. Ipon po ba? Wala po, Resibo lang pong naiipon ko. Ibig sabihin, in the long run, alam mo naman kung anong i-reply niya kasi sa daming OFW yung nakausap ko, isa lang po yung tuno ng kanilang lingwahe, yung kanilang, yung kanilang sinasabi. Okay? Ngayon, natural, may idea ka na. Re-reply ako ng hindi magkalayo doon sa ni-reply niya. Magkano po ang iyong sahod, ma'am? Okay lang bang malaman? Baka makatulong ako sa iyo para dagdagan ang iyong kita. Well, dyan ka. Okay? Swerte ko kasi bakit nag-reply siya, 1,800 sarpo. Natural, since nagmamarket ka sa ganyang bansa, bago mo search yung Saudi Arabia na yan, alam mo na yung palitan ng pera. Para alam mo yung conversion. Para pag sumabi siya ng sahod niya, may idea ka na agad kung ano yung package na pwede mong i-offer sa kanya. Okay? Ganun dapat. Hindi yung, ay, ma'am, Meron po kami dito, 15,998. Ialam mo naman ang sahod niya, ito lang. Tapos nag-offer ka ng mas mataas agad. Hindi pa tapos yung usapan niyo, nag-offer ka na agad. Okay, kailangan himay-himayin mo muna. Kailangan kilalanin mo muna yung kinakausap mo. Huwag po basta na lang banat ng banat. Okay, kaya minsan, napapagod tayo, di ba, nawawalan tayo ng ganya, kasi ang sipag ko naman, dami akong kinakausap, pero bakit walang nagre-reply sa akin, walang kumakausap din sa akin, walang nagre-respond -re sa akin. Kasi bakit? Sabay, uh, sabay, ano na, sablay na, sabaw-sabaw pa. okay? Ibig sabihin, hindi ka talaga papansinin mo. Swerte mo kung hindi ka pa niya ibablock. Okay? Ayan, continue. May paraan po ba na makapagdagdag ng kita? Tanong niya, hindi naman ako makakalabas ng bahay para mag-day off. Siguro ang iniisip niya is lalabas siya para doon siya mag magkaroon ng extra income. So ngayon sabi ko sa kanya, may sure ako sa iyo na may sure ako sa iyo pag magustuhan mo pagtulungan natin. Okay? Unahan na kita, hindi po ito networking, ma'am. He, he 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 Oh, 'di ba? At least nagkaroon siya ng idea na ay hindi pala networking 'to. 'Di ba? Natanggal yung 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 tinik sa isip niya na ay hindi pala networking to akala ko kasi networking na naman. Pero hindi niya alam networking talaga ang negosyo. Okay? Ito pa. Pwede ko bang makuha yung Facebook para doon ko po ma-share sa iyo yung link para makita niyo po. Tandaan po ninyo ha. From galing sa Facebook na platform, mag-screenshot man yan siya, i-forward niya sa TikTok, iha hide po yan, i-block po yan ni TikTok. Kasi ibang platform po si Facebook at si TikTok. Parang ganito, wealthy lifestyle, 'di ba? Ang in mo dito, pero dinala mo doon sa Uno. Okay? Dinala mo doon sa IMGlobal. Global. Oh. Tama. Oh, tapos apply nakapag nakabili na may ng package. Sige, anong package ang binili mo? Yung bundle ano ba? Ay hindi naman po bundle apply. Ano pang package binili mo? Yung yung po, yung insurance ni Im Global. Ha? O, oh, di ba? So, paano kayo magkakunik? Dapat dito. Same platform dapat. Okay? Para hindi po kayo i-block ni Facebook. O, what I mean, i-hide ni TikTok from Facebook. Okay? Ngayon. Okay po. Subukan ko po. Baka ngayon ang maging sagot sa hinahanap kong dagdag pagkakitaan. Pusuan mo ulit. Okay? And then, Arlita Jipungol Bintabal po ang aking FB account. Automatic yan. Pag binigyan ka lang ng pangalan, kay kumplito pa yan. Pag tinipe mo yan sa Facebook, daming lalabas niyan. Lalo na po, pag nakapag-private po yung account, hindi mo talaga makikita yan. Tama? Sipagan mo. Ngayon, tanungin mo siya. Ano ba? Okay. Ano po ang palatandaan ng iyong profile, ma'am? nag po siyang mag-send ng kanyang screenshot na profile picture niya sa Facebook. Okay? Ngayon, Loading lang, kulay white. Kasi bakit? Ganon po kasi loso si TikTok. Kasi ibang platform po yon. Tama? Okay. Ngayon, ma'am, loading po ang pinasa mo. Yan po ang iyong profile sa Facebook. Tanong ko, reply niya, Arlita Jipong Albintabal, naka-cowboy ka po at may kasama na Leon. O, oh, at least nagkaroon ka pa ng idea kasi bakit? Inisa-isa niya yung palatandaan ng kanyang Facebook account. Ayan, palapakan naman po natin yung ating grand winner ng 10,000. Oh, ba? Diba? Sabi ko sa iyo, ba? Diba? ba? Diba? Powerful. Ayan. So, ito na po. Nung nakita ko na siya, natural. Okay lang ba? Okay. Ma'am. Uh, anyway, ito ah. Uh, okay lang na mag on yung client mo. Huwag mong pirasahin. Ma'am, mag on ka naman kasi nakakahiya ako nga nag-on-cam tapos ikaw hindi. 'di diba? Huwag po ganoon kasi bakit first time pa po ninyong nagkita? Okay? Kailangan ikaw, 'di ba? Tingnan mo naman yung eyebag anong oras na kakahantay ko 'yan. Tama? Kasi para gusto ko lang kasi makausap yung tao na 'yan. Hindi masama na lubak-lubak yung eyebag mo, ibig sabihin humahataw ka. Kaysa naman na wala kang eyebag tapos naghahanap ka ng pin mo. O, oh, di ba? Ibig sabihin, wala ka talagang ginagawa. Tama? Ayan. O, ito na nung nagkapanatagan na kami, nag-uusap kami lagi sa pamilya, umiiyak sa akin, ang anak niya kasi, ito ganyan ganyan, yung pamilya na ganyan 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 hanggang sa siya na mismo tumatawag. Kwentuhan, oh 'di ba? Ganyan kakulit. 'Di ba? Ganyan kakulit, yung tipo na bago siya matulog, tatawag muna sa akin na parang asawa niya nang dating, 'di ba? Something ganon. ba? Diba? Pero huwag naman ganon ha. O, seryosohin nyo ha. Okay? Upline. Call mo na ako. O, natural ako. Pag wala akong dahil natutulog. O, wait lang ha. Give me a minute. Nas, uh, ano ako. Lalabas ako. Pupunta ako doon sa aking hatawan area. Okay? May hatawan area ako. Kailangan doon ka lagi. Huwag yung kumakausap ka sa mga client mo kung saan ka, saan ka. Okay? Dapat may isang area ka na pag once may sinasabi siya, magkakaintindihan kayo. Okay ba tayo doon? Hindi yung kumakausap ka, wala kang damit, tapos naglalaway na pala si client. Ah, iba na yun. Tama, kailangan professional. Kailangan negosyante ang dating nyo. Okay? Bawal po ang landian ha. Kasi marami po talagang malalandi sa TikTok. Kaya know your limitation. Lalo na kayong mga kabataan. Ha? Okay, magpayaman muna. Anong next? Goody sir, pwede ko bang makuha ang information mo para po makapagpadala ko ng pera para sa services? Okay? Guys, kahit wrong spelling, mali-mali ang type niya, huwag niyo pong pupunain. Okay? Huwag niyo pong pupunain. Dahilangan kayo po mismo yung umintindi. Pag hindi niyo po naintindihan yung message, basahin niyo po ulit-ulit. Pag hindi pa rin tanongin niyo po ulit, ma'am, ano po yung ibig niyo sabihin sa message na ito? Okay? Huwag po kayong, oo ma'am, sige ma'am, yun pala ibang ibig niya sabihin. Hanggang sa nagkatampuhan kayo. Next! Salamat po! Hello ma'am, good day again sa iyo diyan. Oops, evening po pala diyan. Send ko po ma'am hawit niyo lang po. Kailangan naka na po yung inyong poster na ganyan. Okay? Kailangan pipili na lang siya. Dapat nandito yung ano mo, kompletong pangalan mo, okay? Information mo, address mo, contact number mo. And then saan ba siya magpapadala? Tama? Para pag kasi ang mga OFW sa ibang bansa, bawal talaga silang lumabas. Merong Maliit lang na butas dyan, ginaganon nila yung papel. Ang driver na pong kukuha. Bawal po silang makipag face to face. Sino pong naka-experience dito ng Saudi Arabia? Wala. Ikaw, di ba? Bawal, di ba? Lalo na po yung mga masilusong mga amo. Bawal po kayong magpakita doon. Lalo na pong lumalabas yung buhok, di ba? Bawal na bawal po yun. Tama po? Kaya minsan, marami pong kababayan natin na nilagay na po sa, sa ref. Di ba? Pauwi ng Pilipinas, bangkay na kasi bakit minsan napagsilusan ng amo. Patay. O oh, ba? Diba? Minsan nilatrato ng amo kasi bakit siya mismo nagbibigay motibo patay. Tama? Kaya kung ikaw, itong ginawa niya, pinadala niya lang sa kanyang driver. Reply, ma, ah, ma'am, yan po ang aking complete details. Pili na lang po kayo ng padalhan niyo. Mrs. mo lang ako, ma'am, pag okay na. Okay? Reply niya, salamat po, sir. Anong next? Natural, resibo na. Okay? 'Di ba? High tech kasi sa ibang bansa eh. Ang resibo nila, tama pa ba iba? Okay, computerized na. And then 'yan. Bumili tayo ng kaniyang three accounts agad. Okay? Imagine po, wealthy lifestyle. Tama? 'Di ba? Old account po 'yan. Ipapano kung yung account na 'yon ngayon? 'Di ba? Magkano ang pairing? Ha? Oh, 'di ba? Patong hina. Dati 15 lang lakas niyo, ngayon 24 ang hina. 'Di ba? 'Di ba? Kayo diyan sa Zoom, Diba? Tinanong ko sila kung magkano pairing. Dati pag 1.5 ang lakas, pero ngayon 2.4 na ang hina ng sigaw. Dapat 2.4, sir. Yan. Okay. Next na bansa, saan ang gusto nyo? Anong bansa? Italy. Anong bansa ang gusto mong pag-usapan natin ng close deal? London. Hong Kong. Korea. Taiwan. Bukotor. o oh, ikaw. Hindi ka pa sumasagot? Ha? Korea. Sino yung Korea kanina? Dalawa. O oh, sige, ito na. Next conversation. United Kingdom. <laughs> oh 'di ba? Oh okay. United Kingdom. Ito na, sabi ko. Okay? Hindi po pwede na puro na lang Tagalog yung aking lingwaheng gagamitin. I try ko yung English speaking, Ah, oh, 'di ba? Yung mga spoken dollar. Okay? Ito na. Ang pangalan nating client, nurse by provision, naging ninang po namin sa kasal, pero dati, dealer ko lang yan, okay? Vivian Tivia, anak po niya, Judge Tibia ng Abra. Alright, so marami po. Kumaga, napakayaman itong tao ito. Last travel po niya is nasa 77 country. Okay? Ang kanyang TikTok, more siya sa selfie video lang. Walang, wala siyang sinasabi. Pag ano yung landmark, ganoon lang siya. Pupunta naman siya sa Morocco. ba diba? Sa Morocco. ba diba? Ganun naman siya landmark. Ganun yung kanyang content. Wala siyang sinasabi. Ibig sabihin ng paliwatig niya, kahit hindi man niya sabihin dito ako sa London, ito yung landmark. Hindi na, no na kasi bakit? Initiative. Ay, nandun siya sa Paris branch. di diba? Ganun. Automatic, no? Ito na. Naghaya ko sa kanya. Pag search ko ng kanyang, pag, pag stock ko ng kanyang account, ng TikTok account, nakita ko sa kanya na more on travel po siya. Ano yung ating negosyo? Okay, nagkaroon ako ng idea. Ay, pwede ko itong ofera ng travel and tour. Ticketing, kasi mahilig siya sa travel. Okay, baka sakali. Alright, since English, ito na. Nag-hi. O ba? Bakante. Diba? ba? Nine hours ahead kasi yung London sa atin. Automatic. Yes po. At least may pag-asa. Tagalog ang ginagamit niya. Tama. O nag-reply po ako. Salamat sa pag-follow sa akin. Kamusta ka po na ma'am? San ka pong bansa na ma'am? Kahit yung na-search ko, OFW United Kingdom. Alam ko naman kung saan siya eh. Pero kailangan mo pa rin tanungin para makapag-connect sa kanyan. Ito pang malupit ah uh, uh, ang pagkabasa ko niyan that time Hi I'm from nothing okay 'yun ang pagkabasa ko Hi am from nothing okay 'yun pala Hi I'm from Nottingham United Kingdom 'di ba Sabi ko Hi I'm nothing okay ano 'yun Tiba, basahin ko nga uli 'yun pala nasa Nottingham United Kingdom pala siya Oh 'di ba reply agad OIC OFW pala kayo ma'am. Tama ba? Reply niya, United Kingdom, I'm a nurse, sabi niya. Okay? Wow, nice po. Malaki po ang sahod ng mga nurses diyan ma'am. Tama po ba? Natural, hindi magsasabi, "Oo, oh, oh, six digit lagi monthly ko dito." 'Di ba? Thumbs up. Okay. Natural, anyway ma'am, ka na pagluligo kasi nabibigay oras, eh nabibigay siya ng time. Anyway ma'am, nakita ko po 'yung content mo sa TikTok mo. More on travel ka po. May share po sana ako sa sa'yo na relate doon sa travel mo na pwedeng makatulong ang makapag-earn while nagta-travel ka po. Okay? Ito na, reply. Pwede ko bang malaman ang iyong Facebook account para tawagan kita about doon sa magandang opportunity? Don't worry. Okay? Linyahan ko. Hindi po ito networking. Hehehehe. He, he, he. Ah, di ba? Inuunahan ko na kasi kahit na sa UK yung mga tao na yon inaabot ng networking yon. Imalay mo ko itong tao nito na ito, experience din pala ng pang mumudos ng mga networker. Tama? O ngayon, ito na. How is it possible for me to do it? may my Facebook account as Vivian Tevia Orange Profile Background. ah, marami na namang mukha ang lumabas diyan. Siguro nasa 50, isa-isa ko yan. ba? Diba? Okay, sabi ko, okay po Ma'am, madali lang po ito. doon po kita kausapin sa Facebook niyo po ha. Ma'am, okay na po, nagmeses na po ako sa iyo. na lang po, if ka po ha. Salamat. Pero hindi ko alam siya yon. Basta lahat ng Vivian Tibia, yung sinabi niya, missis ko isa-isa. Itay -isa. may nag-reply. Okay? Ayun na, okay, just little busy lang in a bit. I'll check on it, sabi niya. Okay, Ma'am, salamat again. Pinusuan niya ibig sabihin. Positibo siya. Okay? Ito na. Ah, oh, 'di ba? So wala pa akong bihis niyan. Pagkatapos ko ng Saudi Arabia, UK na naman ako. Oh, imagine mo, nine hours. Nag-antay naman ako ng nine hours para makausap yung tao. Ano lang, nap lang. Tingnan mo naman yung eyebag ng, ng, ng surfers niyo, di ba? Pag dumaan yung dump truck, talagang aalog talagang dump truck. Pero wag ka, okay? Ayan na. oh, ayan. Sabi niya, uh, natural, in-orient in mo na siya. Tama? Papano yung tawagan, papano yung mga yung, yung, yung about sa negosyo. Kultura, tinatawag. So tumatawag na sa akin ng coach, okay? And then I need name, middle name, surname, address, city pickup center, telephone number. Nag-ask siya ng aking information. Kasi bakit? Ayan, di ba? Nag-high five na siya hanggang sa nagpadala po siya para sa kanyang payment center. Okay? Di ba? Natural! 77 country. Sabi niya, anyway, isang Louis Vuitton lang na bag yan. Okay? Isang ano lang yan. That's why yung, mga, yung nakikita nyo na mga gina, ginagamit kong bag, galing UK yan. Okay? Every time umuwi yan, nagugulat lang ako may, may mga pakis na dumadating sa akin. Kasi nakakonek kasi sa supplier ng doon mismo kinukuha yung mga branded na gamit. Tama? Okay? So anyway yan. ba? Diba? Dito ko na-purchase sa taas kasi hindi nagka-available yung mga package natin sa Wealthy before. So yan. So ganun lang siya kasimple. simple. Hindi mo kailangan komplikaduhin. Ano ba talaga yung sikreto ni Sir Bakit nakapag-close deal siya ng mga ganyan? Bakit si Sir hindi siya nag-close deal ng one account? Bakit ang pinakamababa niya three account? Okay? Bakit si Sir may mga payment center, may mga hub? Okay? Know your client. Huwag ka po banat ng banat. Huwag ka po pupunta sa gera na hindi ka po equip. Okay? Kasi mapapahamak ka. Alright? So lahat po ng mga challenges, lahat po ng mga struggles sa pagkakausap ng tao, ako po, kung hindi mo po ako kausapin before, hindi rin kita kausapin. Tama? Mahihain po ako. Pero isa po sa natulong sa akin ng TikTok, naging tukatib po ako. Tama po ba? Hindi naman po tayo magkakadito ngayon kung hindi po ako na-improve. Dahil po yan sa pagkakausap ng tao. The more na marami kang kinakausap sa online-offline, gagaling ka. Pero kung yung kinakausap mo lagi, downline mo, uh, isang taon na ikaw pa rin. O oh, sige, go lang. oh, next year, ikaw na naman. O, oh, paano ka mag-grow? Walang mangyayari sa'yo. You're wasting of time. Dapat kahit bago ka, gigil ka. Okay? Ano man yung sinasabi ng paligid mo, wala kang pakialam. di ba? Diba? Hindi ka pinapapunta ng apply mo dito kasi wala kang dala, wala kang pakialam. Basta pupunta ka. Makikinig ka. Kasi pangarap mo ang tinatrabaho mo, hindi pangarap nila. Okay, yun po yung mindset ko before. At iniisip ko lagi, ito ah. lagi yung tatandaan, ito, huwag mong piliin yung panandali ang sarap kaysa sa iyong hinaharap. Yun laging isipin mo, kasi ngayon, happy-happy muna ako, masarap dito eh. Pero after that, ano mangyayari? Wala. Tama, ang magulang, lilipas din yan, ikaw maiiwan. Ipapaano kung wala silang sa sa'yo? Papano ka? Kaya kung nandito ka ngayon, nasa negosyo natin, OFW ka, nakita mo yung TikTok training na ito, huwag mong ibaliwala. Kasi bakit? Dito po namin nakuha yung pangarap namin sa TikTok account na ito, sa TikTok marketing na ito. Okay? Ayan, mailalambing lang po ako sa inyo. Okay, pakibasa. Again. Alitin natin. TikTok millionaire. Lakasan. Oh, di ba? Yung let's claim it po lang mababaw. Malabong mangyari yan. Okay, kailangan. Tatayo ka. Dapat pagtayo mo. Sasabihin mo yung let's claim it. Ulitin natin ha. Okay? Yung tipong pagtayo mo, yung upuan dito lahat. Okay? okay? Oh, ulitin natin. One, two, three. Tiktok Millionaire! yung sonahan. Oh, ah, okay na. Okay na. Joke lang. Anyway, maglalambing lang po si Sir Per sa inyo. Please pakifollow and share po ng ating Unified Wellness Official na kung saan doon po nag, nagla-live ng TikTok yung ating mga TikTokers sa company. So doon po kayo makabili ng buy one take one na product natin, 'di ba? May free shipping pa siya, 'di ba? May mga voucher pa siya na kung saan may enjoy mo yung mga produkto natin. And of course, yung ating bagong Unified Product Services official page na kung saan diyan po kami nag a update ng ating mga training, okay, ng mga events po natin. Kaya kung ikaw hindi pa naka okay, mag-follow na po kayo. And then, kung nakita mo po yung may mga event, may mga poster, pwede po ninyong kopyahin dyan at isend nyo po sa mga group chat po ninyo. Again, this is your surfers. Maraming maraming salamat at see you sa next week nating mga training. Okay. God bless!